Good afternoon, magandang hapon sa mga kaibigan ko, mga magaganda. Okay. Ngayon, yung araw na to, ang ituturo ko sa inyo kung paano gumawa ng salted egg. Okay? Ang kailangan lang natin, itlog, asin, at saka tubig. Okay? We have sa isang cup na asin, okay, lalagyan na natin. Maglalagay tayo ng apat na cup na tubig. Okay. 4 cups of water. Okay. Pagkatapos nito, okay, 3, 4. Okay. Papatuluan natin ito. Okay. Stirrer ko. Sa mga iba, ang ginagawa nila, okay, lalagyan nila ng tubig, tapos lalagyan nila ng asin hanggang yung asin hindi na matunaw. Okay. Yung iba naman, may ginagawa sila, no, para maging malasa yung salted egg nila, nilalagyan nila ng asukal. Tapos, nilalagyan din nila ng paminta para maganda yung amoy. Pero ngayon, ang gagawin natin yung plain lang. Okay? Papakuluan natin to. Okay? Okay, papakuluan natin to. Okay, sa medium fire. Okay? Pagkakulo niya, okay, let it stay, no? Pag nagbo-boil, mga about 5 minutes pwede na, no? Sa boiling point niya. Okay? Or sometimes, no, kung marami kang gas, hanggang 15 minutes. Okay, bata ko, nagsisave din 5 minutes, pwede na. Okay? So, iwanan natin yan. Okay? Gagawin natin yung ginger powder. Okay? Okay, habang pinapakula natin yung tubig para sa salted egg, okay, gagawin natin yung instant ginger. Okay? Ang ano natin, pipiliin natin ginger, okay, yung magulang siya. Kasi ang kadalihan kasi ngayon sa ano, sa market, mga galing China na mga mura. Okay? Pero usually pag gumagawa ako, okay, mga seasonal na hindi siya mahal. Okay? Kasi lugi tayo pagka bibili tayo na mamahal, mahal yung mga ano, mahal yung luya. Okay? So, isang kilo ito, no? So, may hinanda ako dito na ginadgad. Okay? So, continue lang natin yung paggadgad natin. Yung mga ano nat, ang mga gumagawa talaga ng instant powder or yung salabat, meron silang mga gilingan. Pero sa atin, kasi nag-uumpisa lang tayo, wala tayong machine, pwede ng kamay. No, magagawa natin to, no, kahit sa bahay. No, pang-consumo lang natin. Okay? Gumamit lang tayo ng gloves kasi maanghang din to. Sa isang kilong luya, gagamit tayo ng asukal na wash. Okay? So, hindi yung masyadong brown. Okay. So, natapos natin yung paggagadgad natin. Okay? Babalikan natin yung pinakulo nating tubig para sa salted egg. Okay? Tara at malamig na siya. Okay, meron na tayong pinalamig na tubig na nilagyan ng asin kanina. Pinakuloan na rin natin. Ang gagawin natin, since malamig na siya, okay, pwede na nating ilagay sa ilalagay na natin sa bote.
kung wala kayong bote, okay, ito na yung palamig natin na tubig. Na, ano, okay, actually, ang ano ko is bote. Okay, mason jar. Okay. Kung meron kayong mga mas malaki pa dito, mas maganda. Or kung wala, pwede rin plastic. Pero mas prepared ako na babasagin. Okay? Okay, lalagyan na natin ng tubig na pinalamig natin kanina ng may asin na pinakuluan. Dahan-dahan lang. Tapos i-check nyo rin yung itlog nyo na baka may basag. Okay? Ayaw natin na paghaon natin na mabaho yung itlog natin. Or i-check nyo rin, no, time to time na kung may mga basag. Okay? Okay. Lalagyan natin ng pabigat, okay, para hindi mag-float yung okay, yung itlog. Okay? So, ang nilagay ko is plastic na may tubig. Okay. Actually, ang takip nito lata. So, hindi ko gagamitin yon kasi since asin yung tubig, may solution tayo na may asin. So, ang gagawin ko lang is tatakpan ko siya ng plastic. Okay? Ganun lang. Okay? Tapos, ilalagay natin to, store natin to sa mabilim. Okay? Pwede natin ilagay sa cabinet na para hindi siya maarawan or hindi masinagan. Okay? Para maganda yung pag ferment sa kanya. Okay? Okay. Ang pag-ferment nito, kailangan na matagal. Mga 6 weeks, no? 4 weeks pwede na, makain mo na. Pero kung gusto mong maganda yung yolk mo na nagmamantika, gawin mong 6 weeks. Okay? Tsaka sa madilim. Okay, lalagay natin to sa madilim na lugar na hindi naaarawan. Okay? Okay. Ipagpatuloy natin ang ating ginger powder. Okay? Yung ginadgad natin kanina. Ang gagawin natin, titigayan lang natin. Parang nyug. Okay? Itigaan lang natin siya. Okay. Tapos, yung juice, yun yung gagamitin natin para sa powder. Okay. No. Itong ginger na to, no, madaming benefits. Okay. Instead of drinking coffee, sa mga ano natin, kung may mga lamig-lamig tayo, no, maganda to. Okay? Tsaka, pagka meron kang ginger powder, okay, all year round, no? Kasi may panahon na talagang mahal ang luya, kagaya ngayon, okay, mahal. O, pwede kang pag may naka-store kang powder, anytime, no, meron kang inumin, no, may salabat kang inumin. Okay? So, tapos na tayo. Pwede nating punta na tayo sa kusina, no? Pwede na natin tong lutuin. Okay? 1 kilo luya, 2 kilo asukan. Okay, let's go. Wait. Okay. Ito na yung juice ng ginger na piligan natin. Okay. Sinala ko na pero sasalain ko pa rin ulit. Okay.
tanggalan natin ang mga fiber. Kasi minsan may nasasama. Okay. Ibuksan na natin yung apoy. Okay. Lalagay na natin yung asukal natin. Okay. Isang kilong luya, dalawang kilong asukal. 1:2. Okay? Okay, tatanggalan ko lang ng gloves ko kasi baka dumikit ako sa kawali. So, constant stirring lang, no? Huwag nating iwanan yung pag-ano natin, makamasunog. So, hanggang sa pagdating ng point na nagmagiging powder na siya. Okay? Okay, dito pa rin tayo, no? Constant stirring lang, no? Kumukulo na siya. Okay? Hanggang sa, babalikan natin ulit, no? Mamaya. Okay, kasi nag-uumpisa pa lang tayo. Okay. Ito, malapit-lapit na tayo sa katotohanan. Okay. Malapit na siyang maging powder. Okay. Konting pasensya lang. Okay. So, ganun talaga siya. So, malalaman mo, no, kung malapit na siya maging powder, kung yung bula niya, no, manipis na siya. Okay. Papunta na tayo roon. Okay. At hinina ko na rin yung... Okay, eto na siya. Hinina ko na rin yung apoy. Okay. Eto na. Konting kada lang. Okay. So, powder na siya. So, mas maganda kung lalaki ang nagaano dito, no, na gumagawa. Kasi mas malakas. Okay. So, nakikita nyo. So, ano na siya? Powder na siya. Pwede na natin patayin yung apoy. Okay. Ano na lang natin? Constant pa rin yung ano natin pag hinuhalo para hindi siya magdidikit-dikit. Okay? Sorry, teka. Kukuha ko ng hawak. Ayan. Malapit-lapit na. Ano lang, halo-halo lang, no? Kahit na wala na tayong apoy. Okay? Tapos, sasalain natin. Okay. Okay, eto na. Magic. Okay. Yung powder na niluto natin. Yung luya na liquid. Okay? Ngayon, powder na siya. Eto na yung salabat natin na nabibili natin sa department store. Okay? So, hindi na natin kailangan pumunta ng department store or ng grocery, I mean, kung marunong na tayong gumawa. Okay? Lalo tayo, mas nakakamura tayo. Minsan, pag gumagawa ako, may mga pupunta ng ano, ng US, nagpapadala ako sa asawa ko. Okay. Tuwang-tuwa siya kasi meron siyang ginger o salabat na iinumin. Ba't yun na naman?
So nakakagawa tayo ng mahigit 2 kilong salabat. Yung mga buo-buo, pwede nating duhugin. Okay, kung may almeres kayo, noon, pwede nating gamitin 'yon. O kung wala, kahit na ipasok natin sa plastic o sa ziplock, no? Tapos durugin natin, gilian natin yung mga boteng bilog. No? Ano natin, idudurog natin. Okay, eto na. Eto na yung pinaka-aantay natin. Okay. So, yung mga buo-buo, huwag niyong itapon, ha? Okay? Eto na. So, tapos na yung ginger powder natin. Okay, salamat sa panonood. At sana may natutunan kayo. Okay? So, sa susunod, iba na naman, no? Ang isi-share ko sa inyo. So, just keep on watching. Okay? Thank you! Bye-bye!